nabili akong pig's ear. Tara, samahan niyo akong lutuin. Ito ang kanyang mga ingredients. Nagpainit na ako ng oil sa kawali. I-fry natin ng konti yung bell pepper. Sarap kasi ito pag pina-fry. Hindi naman fry na fry. Siguro mga 1 minute lang. Ayan, na-fry na siya. Tanggalin natin muna at ilipat sa isang lalagyan. Lagyan na natin yung garlic. Ayan, nag-brown na siya. Sunod natin yung onion. Sunod natin yung chili. Ayan, isunod natin yung pig's ear. Itong pig's ear, pinalambot ko siya ng more than 2 hours. Pinalambot ko siya, nilagyan ko ng onions, ng ano pa ba yung nilagay ito? Para medyo mabango siya. Pinalambot siya ng more than 2 hours, tapos ginayat ko siya ng ganito, kaliliit. Salt and pepper. Dali na lang siyang lutuin kasi luto na dati yung pig's ear. Ngayon naman, oyster sauce. Depende ho kung gaano kadaming ilalagay yung oyster sauce kasi kanya-kanyang panlasa eh. So, nasa sa inyo po yung kung gaano kadaming oyster sauce. Mag-adjust na lang ng pagkulang. Dagdag tayo ng oyster sauce. Ngayon, ibabalik natin yung bell pepper na unang rinay kanina. Ayan. Okay na po siya. Ganyan lang siya kadaling lutuin. Lipat na po natin ang lalagyan. Ito na ang aking spicy pig's ear. Look at that.